Hi, and good afternoon to all of you. Good morning, saan man kayong panig ng Pilipinas sa buong mundo. Yan. Okay, so sa araw pong ito ay aking pong sa inyong i-share ang aking experience sa Roland Go Mixer and also tutorial na rin, of course. So doon tayo sa tutorial ng Roland Go Mixer. Paano nga ba ginagamit ang Roland Go Mixer? Okay, so una sa lahat, makakabili kayo ng Roland Go Mixer sa mga stores. Of course, music stores. Then also, kung wala sila sa music store na gano'n, pwede kayo mag-order sa kanila ng Roland Go Mixer. So, yung Roland Go Mixer, kung wala kayong laptop na pang-record ng music nyo, ito yung pinakamabilis nyong gamitin para ma-record nyo po yung music nyo using your standalone keyboard or any native instruments na pwede nyong pina-plug inan tulad ng mga bass guitar, electric guitar, acoustic guitar na pwede mong i-plug in, piano rin or cello, basta may mic sila, yun, pwede mo siyang i-record using a Roland Go Mixer. Pero, ang disadvantage siya lang, ang Roland Go Mixer ay gumagana lang po sa Apple products. iPhone, iPad. So, yun, kung iPhone and iPad ang iyong gamit para mag-record ng iyong instrument, so Roland Go Mixer is a good choice para sa ma-record mo ng malinaw yung iyong instrument. Also, sa Roland Go Mixer, pwede ka rin magkaroon ng tutorials. Mag-record ka ng instrument mo, plus meron ka ding input para sa mic mo. So, dun tayo sa anatomy ng Roland Go Mixer. So, ito yung Roland Go Mixer. Yan, Roland Go Mixer. Nabili ko to 2 years ago. And also, yung mga first videos ko, 2 years ago din. Mapansin nyo sa YouTube channels natin. Ito yung mga gamit ko noon. Yung medyo dim light pa yung mga background natin. So, okay. So, sa Roland Go Mixer, meron tayong dalawang input na instruments. Actually, any mic, you can put also here, mic. Right and left. For if you have piano, right and left. Then siya, may right siya, tsaka may left. Okay. Then, instrument siya. Then ito, pwede rin maglagay ng mic. Alright, mic yan. Then ito rin sa bass guitar, lagay ng bass guitar. Then ano pa? Then dito, ito pinakamaganda, yung monitor. Yan, may monitor din siya output, may monitor output siya. Then dito, pwede ka rin maglagay ng iPad. Pero ang ginagawa ko kasi, itong piano natin, dito ko na siya nilalagay para stereo siya. Hindi na ako naglalagay ng right and left. Pero pwede rin naman right and left. So, depende sa inyo. So, in my case, since piano ang keyboard ang gamit ko, Roland RD800, yung tunog ng Roland RD800, nilalagay ko siya dito. Yan, ganyan. So, ang advantage ng Roland Go Mixer ay may record nyo ng malinaw yung inyong standalone na instrument. Okay, so, paano nga ito gumagana? So, kung gamit mo ay iPad, ang kakailanganin mo lang is, una, yung Roland Go Mixer, power siya ng iPad battery. So, dapat, yung iPad mo rin or iPhone, ay dapat ay maganda yung battery. Kasi kung palyado na ang battery ng iPad mo, at ang battery din ng iPhone mo is, mahirapan kang gamitin ito. Kasi ang battery nito ay nanggagaling sa iPad. Doon siya kukuha ng source of power, sa iPad mo or iPhone. Alright. So, ito yung white na connector nito, USB connector nito. Mapapansin nyo, ginawa talaga siya para sa Apple products lang. Apple products, yan. So, ito, ikakabit na natin dito. Yung power cord niya. Yun. USB. Then, ito, kakabit natin syempre sa iPad. Dito. Alright. So, may connection ka na. Ang next mo nang gagawin ay yung yung connection natin sa input natin from the piano. Ito yung piano natin, from RD800, from there. Ito yung kanya, itong gamit ko para stereo tayo. Kakabit ko siya dito sa line 2. Line 2 na lang. Yan. Ito pala, once naikabit ko na siya sa iPad, makikita nyo yung Roland Go Mixer, mag-power siya ng green. So, yung sabihin, may power na siya. So, kung wala siya, wala siyang power. So, mag-power siya kapag nakikabit mo na siya sa iPad. Yun. Then, next na natin ikakabit ay monitor. So, depende sa iyo kung paano yung monitor mo gagawin mo. Is either yung monitor mo, ikabit mo sa Roland Go Mixer or meron kang speaker na ikakabit mo dito. So, in my case, itong gagawin ko, headphone.
Alright, so ito, monitor, output, dito ko siya ilalagay. Alright? Then, ilagay mo lang yung iyong iPad kung saan mo gustong iposisyon na makikita ka at yung instrument mo. So, ngayon, hindi ko na siya ikakabit kung saan. Basta, ang gagawin ko na lang is, ilagay ko siya kung saan ko gusto. So, next mong gagawin, buksan mo yung camera ng iPad mo or iPhone. Buksan mo yung camera. Then, ilagay mo siya sa videos. Time-lapse. Dito, video. Okay, naka-video na siya. So, ngayon, pwede ka na mag-record, okay? Pwede ka na mag-record ng iyong music. So, try natin. Okay, so ngayon, tutugtog na ako ng piano, okay? Okay, 1, 2, 3, go! Okay, so yun, wrap up natin. Yun ang Roland Go Mixer. Pero ngayon naman, ang review ko, for the past 2 years na ginamit ko siya, ang disadvantage po ng paggamit ng Roland Go Mixer ay una sa lahat. Hindi po, I do not recommend this product. Bakit? Eh kasi, yung instrument mo, yung quality ng instrument mo, mababawasan siya ng 20% ng quality ng sound. So, hindi talaga yung 100% na yung tunog niya at siyang lalabas doon ay hindi. Bawas siya ng 20%. Then, hindi ka rin makakapag-record dito ng sabay-sabay. Yun ang caution ng Roland Go Mixer. Huwag kayong mag-record ng sabay-sabay na instrument dito. Isa-isang instrument lang. Kasi pag ginawa nyo yun, may chance na magbasag. Pwede siguro Roland Go Mixer instrument mo plus siguro may mic ka, pwede yun. Pero kung sasabi-sabihin mo may bass guitar ka, may drums pang, sasabog siya. Ganun ang nangyari. And, actually may update ang Roland Go Mixer. So, Roland Go Mixer Pro, which is upgraded version nito. So, God willing, na-address nila yon. Kasi ito, alam mo nyo, parang too much na ginagamit. Then, may unnecessary sounds na kung nakapakinggan na. So, baka kailangan ko na siguro ipahinga. Pero yun yung issue ko sa kanya. So, yun lang. Nasa inyo kung yung gamitin. Pero pwede nyo naman gamitin to. Nasa inyo naman yan. Kung nasa budget po kayo, wala kayo pabili ng laptop. Tapos ito lang. Kasi nga ito, 3,500. Dito sa Oman, 3,500 ito nabili. Sa Pilipinas, oh, I heard 10,000, 5,000 pesos. It's overpriced, man. So, kung low budget lang kayo para mag-record ng mga songs nyo with the quality sounds, malinaw siya. So, ito, Roland Go Mixer, pwede nyo siyang gamitin. Pero may mga limitations talaga siya. Unlike kung sa laptop ang gagamitin nyo, mas malinaw at mas malawak pa yung mga gawa nyo. Okay po, so that's all for now. God bless, and kung may mga comment po kayo, may tanong po kayo regarding sa Roland Go Mixer, comment down below. And one more thing pala, sa Roland Go Mixer, nakalimutan ko. Yan, ito yung ano niya, may volume naman siya. Adjust yung mga volume na yan. So ito week na lang, pag nag-record po kayo, ay wala po kayong makapakinig ng mga basag na sounds. Kasi kung mag-record kayo na may basag na sounds, mare-record yung basag na sound doon sa gamit yung iPad or iPhone. Ganun, yun lang din. And disadvantage niya, pang Apple products lang po talaga siya pwedeng gamitin. Hindi siya pwede sa mga Androids. God bless!